Sa mga nagtanong dyan kung kumusta na kami ni Sherwin. Hello guys! Maayong hapon sa inyong tanan. Eto, presko na naman tayo at saka kilay na kilay ang ating beauty face ngayon. Si Mother Marites ay nagluto siya sa ampungol para yan sa baboy. Ngayon ay punta ako doon sa Luti kasi iniwan ko sila ni Uncle Dodo kanina at balikan ko sila ngayon doon. Para ang ilahang suhol kagahapon ug karon ako nang ihatag kay kagahapon wala man gi kuha nila ang ilahang suhol sa pagpanday. Tayo na guys, samahan nyo ako. Maglakad-lakad na naman tayo papunta doon sa lote ko. Here guys, paalis na tayo. Asa day si Loy ante? Wa pa nakauli siya? Ha? Nagkaon ko, marang. Diri na lang kumuagi mo shortcut ko kay para diri ko sa simbahan makalusot. Naa diri sinang nining. Bahog siya sa iyahang anay. Halin na ang mga baktin dani. Oh, di ba? Halin na ang mga baktin. Here na tayo, banda. Sugok-sugok muna ang show natin ngayon. As always naman, sugok-sugok ang ating shooting. Kaya, hindi na kayo magtaka kung ano ang mga shooting natin everyday. Ang anay, dako kayo ang anay, oh. Anay. Hala, nasamad ang iyahang dalunggan. Gikit-kit siguro to siya. And then also the anay here. May mga nag-basketball. Dito ako dumaan sa aming simbahan. Diretso tayo. Diba? Gwapa ka ay takaron. Diretso na ta guys. Kay hapon na. And then, dito sa Luti karon, mo diretso na din ko dito sa puntod. Nya kining cellphone ibili na ko ni dito ila ni Inday. Kay dugay malagi ka ay ma-upload. Bahalag alas 7 na sa gabi ko mag-uploadan. Basta everyday ko maka-upload. So, ingani naman atong kuan situation. Laban-laban lang. Japan. As always, beautiful. Oh, eto nakabuhay-hay ang akong buhok. Medyo na ni siya na uli-ulian, nagbaga-baga na pud ni siya. So, balik na naman ang ating perfect na beautiful. Dito na tayo banda. Medyo malapit at malayo pa tayo. Nasi Uncle Jumil guys. Kasakay ko ani paingon dito sa ilaha. Ari kagikan Uncle. Dito na nakuha. Wa pa nakauli mama ilang? Wala pa. Wala na, di ka na masayro, Uncle. Wala, karoon eh, wala tao. Tabo-tabo, ano. Naka-hits ko, guys. Ay, salamat. Salamat. Aglahos ko, Uncle, ha? Kaya basig di na ako ma-absent sila ni Uncle Dodo. Oh. Murag na urabay motor nga nagpangas dagto, oh. Iban uli na Dodo? Ha? Uli na. Murag sila siguro na ada na karon, oh. Tingali. Aglahos ko papa. Uncle, lari na ko. Lahos ko. Hala, murag tuan na sila ni Uncle Dodo dadto. Isaon na lang ni kagani naman good. Gikan dito sa Luti, naguli ko. Abot ako sa balay, nag-charge na pud ko. Unya edit. Agoy ginuko kay nakatagpilaw man ko. Kay kanang mag-edit ko usahay, murag ipahuway na ko kung mata. Murag manakit ako dani mao nang magpiyong-piyong ko. Nag-iyong ko ni mama nga, Mother, ana ang pukawa ko mga alas 2. Nya, alauna medya man ko nagkuan, nagpiyong-piyong. Gipukaw pud ko ni mama alas 2. Nya alas 2 gist ko mata nya edit na pud, continue na pud kog edit kay ang akong video karon tag-as jud siya.
abot og 30 kapin, 30 minutes kapin, katong niagi 50 kapin, 58 minutes. So taas-taas jud ang atong iditonon. Woo! Maya kay ugan na? Lagi. Nag-agas ra yung tubig dani, ante? Wala. Na lagi no? Wala di agas. Mihit kay ang tubig. Init, kayo. Lagi. Butay na sa init. Lagi basin pagka human dito sa ilahang gi trabaho sa bukid, Oo, makusog ra ni ato ko ang tubig dinhi. tubig. Kay gidakuan man kuno nila ang tubo. O kay para daghan tubig paingon sa ato. Aglaos ko Auntie Bibeng. Diretso ta guys. Kay unsa na oras? Nya. Lakaw na lang po dayon ta paingon dito sa puntod. Kay mag-upload na dayon ta. Makapasignal na dayon ko mga sis. Pero mao lagi dili diretso ma-upload dayon no kay data ra man atong gamit nya. Wish na ko nga moabot na jud tong pareha sa ilahan ni Lilin nga internet connection diri sa amo ang bukid kay para ang atong oras sa paglakaw paingon sa pasignalan ato nang ma-consume diretso dili na ta mag-apas sa oras mao nang laban-laban ng gihapon ta maya I love you so much guys sa inyong tanan. Eto ang ganda ko ngayon, presko na presko ako. Hoy, humot ko ha. Humot kay ko karon kay ngano ang akong pahumot kay Emery. Nya, ang katong pahumot ni Arnold Jude, tuara man dito sa payag. Dito sa kang Sherwin nga payag, mao nang ang akong gigamit, Emery. Sosyalan kita bayot, pero inutang. Kay na amin nagpautang diri sa amo agud. Nya, may indahin nga, ayog ka balaka kay kuan ka na, sunod pa na nya. Utang dayon, di humot ang bayot. Here na tayo, ang mga kawayan, di aran na, hinluan na, ug nabasbasa na ni Manong Tuto, to apadad to. Mga kawayan, basbasunon pasad na siya, para ni siya sa atong labat. And eto na talaga ang ano natin. Ipakita ko talaga sa inyo ha. Kung ano ito. Charot kung ano ito. Bitaw guys. Nataod na nila ang scene. Okay na ang scene. Nataod na. So diri na punta sa ubos. Dani kung unsay nindot dani. Ang gikuan. Nindot sad og marino. Pero kung marine. Dako jud ang kuan sa marine kay mahal baya ang marino anang uno medya ka kuan na mahal maunang akong plano dani unta uy kawayan kawayan ang plano char bitaw ato sa ning pag-isipan ani guys kay para kuan mauni siya ang dagan karon sa atong payag serye okay na ang atop di ba naatupan na, wala na diri si Uncle Dodo og si Janmar. Kay nag-uli na sila. So, ang ilahang sweldo, duha ka adlaw, ay steady lang siguro ani unya. Asayon naman sad ko nila kung anong kay naaman sila yung mga motor, pwede ra ko nila anhaon kanunay sa balay. Here na, okay na ang atong, okay na. Wala pa ni na okay bayot. Dagan pakuwang dani day. Tiara. Diba? Nya, kwarto lang ni siya. Kwarto. Char, kwarto. Di magani ng mga bangan ta diha sa syudad nga. Kani luag na kay ni siya. Ginoo ko mag-abang ka sa syudad, dani ra ka luaga. 2,000. Kani. Di ba? Nanatay kwarto. Char, wala pa bitaw ni nahuman. So, daghan kaayong salamat jud sa inyong tanan. Di ara. Wala pa na ko ni na-arins dani kay makapundok og video, makatrabaho na dayon ko dani. Maka-steady din ko ani mga pila ka oras kay para kuan maka-hipos-hipos dani ko unsay hipuson. Karon kay nag-apas magyud ko sa video edit sa pagkakaron ako sa jud ni siya ag kabiyaan-biyaan kay upload man dayon nya edit pa
video niya edit then upload dayon niya mulagi na nga laban-laban lang gyapon ta balag magka muritsing ning atong kuan. Bitaw guys, di ara ang update sa atong lote for today. Kaya eto na humana siya ang sa atop and dili na lang dayon dingding nya ang akong idingding dani amakan na lang siguro. Nindot siya amakan. And pag-isipan pa nako kung unsa joy isalug ani. Kuan may siya kataasa G's 8 G's. So taas-taas jud siya. Luag-luag jud siya gamay. Luag-luag siya gamay. Bitaw guys, daghan kay salamat sa inyong tanan sa mga suporta ninyo sa akin. Thank you so much. Nya kaning atong kuan ato ni ibutang dito sa kang antini sa dapit kay para dili jud ni wala kaning atong kaldero. Unya nagpalit na rabatag kuan sugangan. Cute kay kog sugangan. Bag-o kaayo. Di ba? Sosyalan mga sis. Diri lang nato ni ibutang. Di ba? Ay. Hapit na jud mahuman. Makapundo na jud kog makapundo. Di na ta mag wara-wara. Palakad na tayo papunta sa puntod kay mag-upload na tayo ng video. Kasi anong oras na alas 5 na ng hapon. Kaya kailangan ma-upload ito na hindi pa mag alas 7 or alas 8 ng gabi. Eto, kain tayo ng chubby. Chubby. Ako ay isang chubby. Charap. Chocolate flavor. Wala na. Mau na lang tulas. Naapod. White rabbit. White rabbit. Uber jud ko mag-istorya usahay no. Naapa jud. White rabbit. Di paningot na ko guys. Paningot na akong taler. Ang akong talipapa. Ay, Diyos ko. Laban Japan! Hinangos-hangos talaga ako. Kasi baklay tayo paingon sa pasignalan. Mag-upload ta karon sa Maya-Maya. Kaya sa mga hindi nag-skip ng ads dyan, maraming salamat talaga sa inyong lahat. Kusog kaayo ang video ki. Kanang video kihan, ilaha na ni Madam Iris. Kusog kaayo niya. Nindot po na diya nga video kihan kay ang iyahang microphone. Nindot pod. Daghan kaing. Eto, laban-laban lang tayo. Hello guys! Welcome back to my vlog. Maraming salamat sa inyong lahat sa mga suporta ninyo sa akin. Thank you so much. Sa mga hindi nag-skip ng ads, maraming salamat sa inyong lahat. Ito, hinangos-hangos talaga ako kasi baklay tayo paingon sa pasignalan. Mag-upload ta karon sa Maya-Maya. Kaya sa mga hindi nag-skip ng ads dyan, maraming salamat talaga sa inyong lahat. Kusog kaayo ang video ki. Kanang video kihan, ilaha na ni Madam Iris. Kusog kaayo niya. Nindot po na diya nga video kihan kay ang iyahang microphone. Nindot pod. Eto, laban-laban lang tayo. Ang saya-saya ko ngayon kasi I'm so beautiful. Bitaw guys, sa mga nagtanong dyan kung kumusta na kami ni Sherwin, ayun hindi pa ako umuwi doon sa payag. Kaya iwan ko kung ano nang nangyari sa kanya doon. Bahala na siya kung ano na ang ginagawa niya doon. Basta ako, dito ako sa bukid. Parang busy ang beauty ni Maya-Maya dahil sa payag serye ni Maya-Maya. Kaya ayun, laban-laban lang.
Eto, pinawisan ako. Lakad ako papunta doon sa pasignalan. Para maka-upload na tayo, no? Eto, masaya naman ako dito sa bukid. At kasama ko si Mother Marites. And si Janjan, kaganiha. Niana sila sa balay. Sila ang nagluto sa pansit. And then, ako lagi kay nagtugbong man ko kaganiha. Nagpalit ko sa kuansin. At bumili rin ako ng paganda ko. Nasunog na talaga yung ano ko. Ay, dito kahapon, nagpula-pula ni siya. Diris akong bukton kay. Hindi naman ako nagsuot ng jacket kahapon. Sobrang init. Tapos, naalala ko kagabi, parang naglangka ang akong dagway. So, naisip ko baka nasunog na naman itong pagmumukha ko. Imbis nasunog na ito, madagdagan pa pagkasunog, masunog jud ning pagmumukha ko. Kaya sabi ko, bukas, kanina, bibili talaga ako ng sunblock. Eto, may bayabas. Oh, huy, ang daming bayabas dito sa amin ngayon. Iwan ko anong nangyari. Charot. Bitaw di bayabas. Oh, hala, hinog siya. Unya naa pa jud bayabas. Hinog na sad kay siya. Kanira akong medyo pa siya gahi kay. Pag hinog na kaayo lata lain kaunon. Eto, dala ko yung granada ko. Granada. Hindi ito granada bayot. Huwag kang masyadong dyan. Ito ay tripod. Dinala ko siya. Kasi kanina, ayun, bumili talaga ako ng pampaganda ko, sunblock. At ang gamit ko ay lang, yung pampaganda talaga siya. Brilliant. Yung sunblock nila sa Brilliant. Kaya, ay naglagay na ako ng aking mukha para protection, hindi masunog ang ating pagmumukha. At saka bumili rin ako kanina ng lechon manok. Ang sarap ng ulam namin kanina, pansit at saka lechon manok. Tapos bumili ako ng sin, lansang, sa Tagalog ay pako. Di ba? Kaya eto, laban-laban lang tayo. At dito dumaan kanina ang tricab na sinakyan ko. Dito, nakapasok talaga dito ang tricab. Pwede naman dito dumaan ang tricab. Yung sinasakyan ko lagi. Kasi medyo naman maluag itong daanan dito. Kaya sa mga sa mga abang-abang talaga sa aking vlog, hindi pa ako update kung ano ang nangyari ni Sherwin doon. Hindi ko talaga siya pinuntahan doon sa amin. At hindi rin siya pumunta dito sa bukid. Kaya, ewan ko na kung ano ang ginagawa niya doon. Basta ako, masaya ako sa buhay ko. Masaya ako dito sa bukid. Kaya, eto, malayo ang ating pagtingin. Marami tayong makikita dito sa bukid. Tulad ng mga wakwak, mga anananggal. Bitaw, joke lang. Eto guys, malapit na tayo sa pasignalan. Dapat talaga upload ito agad ngayon ang i-upload natin sa maya-maya para tuloy-tuloy ang natin vlog. Walang palta sa pag-upload. Pero ang maya-maya talaga, sorry ha sa inyong lahat dyan, kasi hindi ko talaga siya mahabol. Kasi minsan mag-video ako, i-edit ko dun sa kabila, tapos parang malubat na ito kasi ginamit ko pag video. At saka mag-edit pa ako kung sakaling mayroon akong video i-upload sa Maya Mia Lifestyle. Kaya ngayon gumawa talaga ako ng update sa inyo kung ano na talaga ang nangyari.
ang mga nangyari sa amin ay wala pa. Wala pa. Kasi hindi naman siya pumunta si Sherwin dito sa bukid. Pero okay lang sa akin yun. Ako guys, nagtiwala ako sa kanya. Kaya kung mayroon siyang iba, bahala siya. Basta ako, wala akong ginagawang masama. Kasi kung ano ang ginagawa niya doon, bahala na siya kasi ano naman, buta naman siya. Kaya bahala siya kung ano ang gusto niya sa buhay niya. Basta ako, hindi ko siya pinabayaan. At kung regarding naman sa pagkain, mayroon naman pagkain. Mayroon kaming makain. Ayun, kung ano ang gusto talaga niya sa buhay niya, bahala siya kung ano ang gusto niya. Kaya, eto, may mga relasyon naman na masaya palagi. Pero may mga relasyon din na may mga kalungkutan. Pero eto, iwan ko lang kung ano ang update sa ating relasyon. Kaya ako'y magpapasalamat sa inyong lahat sa mga suporta ninyo sa akin. I love you so much sa inyong lahat. Ako ay magpaalam na. And I thank you. May isog ka alo. Hoy, huwag niyo akong kagatin. Ha? Isog kayong mga iro. Sige, paaka ko kay paakon tasad mo. I love you all guys. Bye-bye.